Okay, good morning katigidya amin ngagdingdingeg ken katigidya bibuya iti Facebook Live iti IFM News ken detoy nga segment tayo ti iTopico para kadeto topic tayo nga usapang rollback ngam ure man ada rollback okay na nga. At least ada rollback. At least tres ba din jay? Mga dos. Tres dos tapos 7 sa is ka jay. Di ba? At least ada rollback. 5 sa ti kerosene. Di ba? At least at the rollback, there is a still a hope kana dumakil pa dito. Yan pamati ma Idol Glenn ito sumarsaruno pa alaw lawas ada ba pay ada pa nga ta itinamnama abumasit pa. Ada pa. Kasi first and second week ko na idi second week the two weeks is fair pero sana tuloy-tuloy na rin tapos kanda ito ore 5 tatakumaya 5 baka next week 5 manan kasi alam ko ta barbarang tuloy-tuloy datin mga idol kasi akita niyo mo ato kaya mo ti dito epekto na Idol Glenn dito Metro Manila kana dito syempre ada dumapay pasat iti Luzon akit nagtigil pasada daan as in nga datay awanan iti mangayat amapan ag pasada when ata kurang meten anati ubobra what's the point nga mapangkaagubra nga dayjay si kamit ti agab abunar haang kamot nga agigin ti profit no kit di si kamot ti agi para ti kwarta mo correct di ba ken datay kunadan mga idol adamot digiti sa balipay nga wagas kuno sa balipay awagas tapos di kasta akit isut pagbiyagan na kas kino na ni Manong Gemerson hindi na minsan nga at ibaganan construction adum nga talaga iti sa balipay nga skills iti may nga tricycle driver for example mapangkaagpinta ayon mayat building balay or no talaga nga nalaing kang agbinta ti ilugan di carpenter. At least hanggang lang ang karpintero isa kang carpenter. Yes. No talaga nalaing ka nga dete di kita agar aramid ka kung matibanga aramid ka ti timba aramid ka ti pala. Ano na ka di jay? DJ agpanpanday. Panday. Agar pandilintig. Ayan ka naman, DJ. Ito sa Nicolas, di kayo karamit ti Panday. Oo, di ba? Tapos sa Sika ni Coco Martin. Tapos Fernando po. Di ba? Yung damili, mga idol. Balik ang damili, no, anya ka di pwede DJ ko. Ano yung kay? Adag para, adag bubunin ka kang bubun. Actually, so apo iti mabalin nga maobra, iti summer na kita. Hindi tatang bubun, Idol Glenn, di ba? Ang delikado. Adalaki di skills mo kasi. Mga DJ pa obra nyo amin. Pabaling kamot nga, baling nga construction, antete ko na dan, sa baling amin di skilled, kasi sa bali lang tayo masun tayo helper. Helper nga, di kita labor lang. Actually, di kita mangalap, iti, basta mostly ka na kita mangalap apo, if I'm not mistaken, sa balipay nga pagubraan da kadeta construction nga road iso ti may isa ka kaalistuan nga pagserkan da trabaho which is napitas la una ito tani kasta kat DJ Google mo oras o DJ busbus mo oras iti panagapasada nga awamot iti mapasadaam akot ika lang agubra jayan actually kasi lang kung masayang mat DJ ko masaysayang lang tayo oras mo masayang pwede DJ ko effort mo and actually ti kamayatan na deta ya no deta kakastuyin na yan no deta madlaw mo nga awan ti ko maki kuha ka kadigitay padam nga digidya commute nga talaga kita ang schedule dan kasi siya kasi lang kamakin ni tay driver ni Boss Ninja alaang ka ti alas 12 sigar lang ti para ituludan agbaling ka nga kasi lang kung agtritricycle ka nga mabaling ka nga agi-schedule ka digitay mapamudagasan ti oras nga ko agpakwakan agpabook ka kuma correct agpabook ka mabalin day imbes nga actually detay in kami i-feature into naman damdaman ni Man Ninong Ninong Rai
Ninong Royal. Kitam dandanig na pagtuan ni Royal. Ninong Royal Alcaraz. Manipod da edisyon ng tilawag nga dito kita adati panganan na. Ang paspasada pa iso na rabi ken DJ nga adati i-post na nga sinalodaran isunan ni Apo ataganan ni Apo Saul Lazo nga kuna na 2 days ago. Ada na impose na nga dito yung picture mga idol mga kita yung itiya dito yung itiya kanito. Mabalin nga ko pa, mabalin nga nukas pagarigan nila yung nga agluto, agbake. Yes, naging chikas dyan. Yung gasol mo, masarap na daduma. Anak, aguring ka. Na bake? Ay, bake. Kaun, i-bake mo di tupig. Di ba? Nanalay ka nga kasjadi. At least no, dati agmiki ka kuma. Alam mo sa agpa-order ka, no. Agpa-order ka, di ba? Ada ko ma-schedule mo nga mo pang kadita may isang place, ag-message ka ni friends mo dyan, no, sino ti ag-order ita, pasabay dan. Tawa daw yung papanak ito yung place. Di ko jay, kaya nati ag-order ka dito yung bibingkak. Apa, dagi mas na bibingkak. Dati pie ko. American pie. Life of pie. Opo, saan nga movie na yun? Jadi 14 sa elementary answer. Present nakita ko ng himaw. Isura. Dati na Idol Glenn, kung nanin Ninong Royal Alcaraz. Numasadot ka, mapalagsada IPM nak o may kasundwen. DJ tinapin. Numasadot ka, mapalag-grocery or agtsyenda IPM nak, sak mapan gumatang. No kasapulam ti maarkila tawagan naklang. No ada pa deliver mo tawagan naklang. No ada pa bagkat mo tawagan naklang. Nang inatigasan iso baonan naklatan ma'am and sir. Sa record di amin ang pagkakwartaanin. I-share mo nos usto ka kadkadwak. Usto ka himawari. Diskarte lang no ka dahil. Di ba? Yes. Dahil ko at the time nga kaya mo nga ayaban data siksikamot lang yan no, kung adape ubra nga kwa mapamulat message mulatan de we have ada na sa service cellphone di ba manong gaman basta dumatang iti Colgate haan na ka nga napan dinagasen no di kidi isong nga mismo titapang gimata nga na grocery tapos pakilista man dito gatang to no ada man igjikas ko ken kan ko na no kung mainjikas na dito or no ada ti existing nga kwartana iso na pelang no kati agabonarta ang sublin to ken kuana ngem di apo ada basit interest na siyempre di to kasla danyos na kung makada ko di brand DJ labor na nga napanghimat hanggang DJ kasla plete na nga kuha kundi ti gasolina na of course di umot kukuan anyo mga barbarat na siyempre usapang kuha mo DJ kasla magkadwa kayo nabayag mo mga pinagtalkan iso yes ngem dati tatakot ngem tatakot nga rollback idol laglen ada ka ti makikita ba iti pinagbalik ka manghula makikita ba idol Glenn dati lumaglagan dati kami pinaglanglang ka talaga Madam Auring ala ano mo na po daw medyo napugutak mo nun Madam Auring ka Madam Auring iba na po daw ni Madam Auring siya Madam Auring kasi pinag nakaragsak parang sakan na po tinala. Kaya dati Idol Glenn, makikita ba alumagan iti dati dito di ba chain reaction no kwa siyempre hindi nagngato ada ti chain reaction lang mato amin dati pa nag-rollback ada ang tamot lang amom data pinag-rollback ka dito ya jury man piso ka data 1 2 data medyo malagaan lang kamot at for how many weeks, how many days nga nagngato nga di mo awaw kasla lang awan ti pinagbabanan uri ni piso pero this time makita mga ada dos or there is still a hope dakilatan ada kasla lang kuma ay ada hope na pala nga bumaba uri man han nga sumaba nga maisagad ije dati nga 50 or ko basta jure mo man 70 or ko basta at least ada sang kabasit nga progreso na nga pinagbabana amom DJ hope mo nga DJ kasi lang kuma where DJ tunnel tunnel ng baybay nga tunnel sang ka ba sila nga silaw o di ba
O kung ay, anda pala tsansa na deto. Ngem, dati medyo putdak basit deta hope mo. Wan, apay Napunta nag-rollback. Tibat problema, uminamat ni kuryente. 0.53 per kilowatt hours, mga idol. Centavos wala ko dyan. 0.53337. Actually siguro dito kuryente medyo kimamat dalang basit kada pinagnato ti kuang ala anong yung mapay-late nga ta at handa mga basta-basta ngamin nga or stocks na nga ta dati actually handa nga basta-basta ngamin nga makaipangato or makaikuha dito ita damot borda damot ti pagsasaritaan da no ingato tayo ba at tade amo aglalo ti ayan tayo ti haan nga basta-basta kang aging nga to kasi adamot board adamot ko dito kooperatiba nga min dito no si ka nga talaga siga kumati kooperatiba iso nga ron kada dito agma kada general anya da yun ko General Assembly da kada ko nga basta-basta mga maiparukat dito no di kidi i-present mo muna no may present dito kastoy tayo baka malugi tayo or what da kay tumulag sa gaba amin iso nga no dito pinang present da day adamot board nga mang correct no ada against nga may isa ka day hanga may tuloy DJ nga talaga nga nagko siguro iso nga medyo nabayag kada ilang nga kaya dito ilang nga nagko siguro nag take effect kada ito pinag-effect na nga aping imato itatataga ko kat idi pa lang amin kumadetang agmato at least kada ito na ibaybayag ito tagon daw idol Glenn dato'y kuryente ayun maawatak ayang summer season and Christmas season iso ti medyo karigat na ito tagon daw narigat nga talaga deto'y kuryente apay ko kasi summer amom ka di nga ng summer kat medyo karigatan ti kuryente dito kasi dagitay pinagdaloy ti kuno ko takat medyo digito'y power supplies tayo kada kwata grid ko na tayo ano kada amo nga dapat tripping na grid ka talaga nga agwapay agapoy pa amo may idol Glenn no kasta nga datay power tripping kan datay talaga nga ubraan amin dagiti kaming tiya inek ti ubrada dagiti lineman ibaga ta pelang agpalagto nga ron kasi mindset dagiti na tao aya di aman dito agpalagto man ti inek mang anyo day jayin mang kwada tay kasla agpado naman ti kuryente kasi bumabawi da kasi correct kuna natin ni himawari narigat pa lang marik na ti panag-roll back po na when met ko again ko na ni idol Glenn nga da itinamnaman na at least parang nagsubli ka dati matlang ang susubli na po iti dati iso ti antisiparan tayo dato'y ceasefire no agtuloy-tuloy ikararagyo pa ikot di mga idol dato'y ceasefire kasi nga DJ ti kumbaga ilokanot nakasalalayan dato'y hope tayo para kadagiti panag-roll back sumarsaro no panag-roll back ket no madi iti bulbulong saad na talaga delikado na nga aging gana nga dumanon ayat yung apo deto'y magbagada apo nga World War Manok 3 World War 3 kahit yung aron gisat pag-apaan oil di ba China oil sana oil diba data nga to China api at salawon timtimag ti China tatagong daway actually tigil yung China iso dati may isa nga agda ang gidata yan China kan Russia adda nga min ko makadalan ta Strait of Hormuz makadalat ta kasi kadwa ni Iran handa nga na kuan na blakan no dikit da kwada kasi lang ko gate pasda pati Russia kemti kukuan tayo dito no kasano ni pinagkakadwadan to or what then nimit US ke di matagun ni China at baka no agunin mo ka
Tsaka mo bakahan pa nga ready, di namot kahit siguro TWR, di namot Noon kahit di siguro. ba? Sinong man kami ti kaya natin gulo mo. So ba, mga idol. Si ka nga gagangin nga tao, kaya mo gulo. So ba, now you understand da kayong excuse me po. Now you understand da kayong ubing agsao-sao regarding itigera nga datay parang kahit yung pagkadingan gera tapno awan ti klase kung Uray dakkel ka nga, ajuray talaga nga na anya dito yun, nabaknang ka, ano ka. Sino mo ti kaya natin gera? Maapektaran amin mga idol. Tinawag na dito ko power tripping. Sa bali nga power tripping ni Jay. Naalayo, mga idol. Actually kasi nga talaga, siyempre lalo no dete awang kwarta, ay awan ti pangikab kabilam to kwarta, makad talaga nga kasi yung puan. Ngem ape adda bayadan tayo a system loss charge. Well, adda kasi nga talaga. Adda mabayadan no ko. Adda system loss charge nga i-charge ti inek no ko det na. Deta te kung kuna ni Anya dito yun ni Director Noel Edi Cuadro. Dito kung masa, di ba, ada ma-charge ka data yung kasi lang mga digay nagtakaw ay bayadan te amin. Ate, ito kami timang bayad na kita. Talaga mo tayo. So, diyak kang manamuno apay po datay bayad ko. Tapos mo tinakaw sa sabal. Apay. Bumasit ni Views no Kwan. Ti anak mo yan ko nakit. Doon si Spy. Good morning kina kay amin nga sa panda mga idol alakat ta sapay la kuma ta malawalaw ta iti amin again into no at naganan into no madamdama next week banok nga ta di Jayan mga Martes 7 pesos ti diesel 3 or 2 iti gasolina dagdakan lang basit dati pa nagbasit na apo dito diesel kasi dagdakan kami dakil nga talaga dakil din naglipan nagngatwan na uno naglagtuan na nanginginan sa akin kaya diesel aya nanginginan nga talaga injak man mo ape kasi idi ubinga kasi iso talaga nga ano idi ubinga kit iso ti kalakaan 5 lang kasi idi no kuma 5 ti diesel gagayib ka kabsat we need to understand nga ti panahon na Idol Glenn hindi panahon da Enrile adda nga talaga 5 ti diesel idi ko 8 pesos or 10 pesos 10 pesos extra idi una na nga pa na ubinga kasi idi ubing so mga ti piso na kangin idi ko compare mo ta anang mabalik anang ti piso ti ta mga 60 kasi 59 idi ko talaga parang agkatapat na ni dolyar idi daka mo na panahon ni Idol Glenn siguro idi panahon ni Manuel L. Quezon ni Marcos veterano ka nga Luko nagsakti ko ide actually hana nga martial law baby nga but the end of the martial law ije kami nga na yan ay malmalpas din hang nga malmalpas kalkalpas na ay kalkalpas na idin so nga martial law kami latta nga maud odi law post martial law baby kami nga kami sakti pinanaganan da law makamukha lang ay mga idol dito yan dumapay pagsalita ito kalpasan dito pamalagay pa oras dito Pilipinas alas 5:34